Guys, DIY is good. Ngayon tuturuan ko kayo paano maggamit nitong cellphone holder. Plus, may charger kasi siya. Yan. So, ito yung guys yung binili ko. Nadali tayo ng scam sa Lazada ng fake photos. Kasi dun sa may kasama siyang kasama siyang bracket ng side mirror. Kaya binili ko siya. Ang dumating sa akin ito lang. Yan, ito lang. Malas. So, ginawa ko na lang siya ng paraan guys para may kabit dahil sayang naman dito. Lumabas ang ating pagiging resourceful na Pinoy. Yan. So, nilagyan ko muna siya ng teflon na makapal bago ko siya pinilit na pagpitin. Tapos nilagyan ko siya ng shoe glue. Kaso yung shoe glue dito sa teflon siya nakadikit para hindi dumikit dito sa bakal na side mirror. Tigas na siya. Non-removable. Wala sayang kaysa hindi natin makabit. So, nag-terminal na din ako. Ito yung linya niya. Positive, negative. Bali, ito puputulin ko to. Bala ko sana kasi talaga lagyan ito, i-connect na sa rekta ng positive ng battery. Para kahit nakapatay yung susi, pwede tayong mag-charge. Kaso baka makalimutan ko na nag-charge ako na nakapatay yung susi, malobat pa. Ito yung negative. Body ground to. So, okay na. Kabit na muna natin to bago tayo maglinya doon. Guys, nakabit na natin siya. Naka-mount na din. Ito yung saksaan niya. May indicator yan. May indicator siya ito. Ito. Umiilaw yung kulay blue kapag gumagana siya. So, itong linya natin, papasok natin. Dito. Yan, para hindi siya kalat. Diyan din nakasuksok yung linya ng voltmeter natin. Pasok ko lang. So yun guys, testingin natin yung cellphone natin.
So ayun guys, natanggal na natin siya. Layin na lang natin yung mga linya. Tatama yung number niya. So mahaba siya. Tatama yung number niya. Ito ulit, body ground. Tapos ito, sa linya ng positive. So ilalagay uli natin siya sa linya na may ignition. Yung napapatayan linya ng kuryente. Kita nyo itong pulang to. Ito yung sa voltmeter. Ito din yung linya susundan natin. Ito yung sa pula. Dito yan. Dito sa kulay brown. Sa kulay brown na linya. Diyan siya. Kulay brown na linya. Tatap lang natin siya. Akalasin natin to. Papalis ulit tayo naman. Tapos ito. Dito. Body ground. Bakal to. Tsaka pala konting tips. Pag mag-body ground kayo, huwag kayong maglalagay ng sa may mga plastic. Kasi may hina ang connection dun. Hanggat maaari, bakal sa bakal. Tornilyo sa bakal. Tsaka yung may mga pintura na body ground. Kagaya nito. Masisira kasi hindi siya full yung ground niya. Hindi madidistribute ng full yung ground. So, kapit na natin siya. So ayan guys, medyo nagtagal tayo, hindi ko na kasi ito mabunot. Gawa kasi nitong mga to. Nakakalang. So ito na yung linya natin. Kinabit ko na siya. Dito yan nakakonect. Sa kulay brown. Tapos tinago ko na din yung extra wire. Binalutan ko siya ng electrical tape. And then ito na yung ating ground wire. Negative. Ito yung may terminal, tapos yung sa voltmeter. Tapos ito yung sa voltmeter.